Ito po, pagbabalik po ng road, nag-stop po kasi kay Papa Bantot. Ay, pasigzag road na ba? Ito mo nagtawa-tawa. Yung bigat. Mabigat daw si PJ, mabigat po. Nagpabigat? Uy, hindi mo ako nagpabigat. Kapit ka dito. Bigla mo akong ginanon, tapos bigla naman ako napasok sa sopa. Ano ka dito, kapit ka? Ayoko masira pa to. Kapit ka. Hello po. Ako bibigyan sa'yo. Hindi, patingin po ng PF. Uy, nasa TikTok group pala tayo. Ayun po yung GPS. Ito po yung window para bundok. Aray! Aray! Yung mga bahay, mga bundok, mga kotse. Ito na po Dito yung ka lang, sino ako road. minara? Aray! Tuloy na po yung road. My name is Pitpit. Ito Video po mo ako. sasakyan, nagbibi. Video mo. Ito po si Pitpit. Sabi mo, ito po si Pitpit. Ito po si Pitpit. I am Pitpit. Hello, I am Pitpit. Mapipitpit na po ako ng aking tangang pinsan. Tango Pitpit. Tanggal dito. Pitpit. May ano po, tapos na po. Road na po yun. Mga matatapos na po yung road ng mga unit. My name is Pitpit. Hi. Hindi ka kasali dito. Diba? Aray! Hindi kasali ka daw dito. Ano ka? Hello! Videoan mo ako. Videoan mo. Ito po, bakla EJ. Nagpapaganda po. Bakla po na bakla. Malapit na lang dyan yung Tarlac City. Ikaw din, BJ. Paglabas kayo pag ano, Tarlac City na pass. Ang arte mo? Ito, bibidyo ko. Ito po yung aming host na tanga. Ay, grabe siya. Oh, grabe siya. Taray mo. Landi mo. Tapos na yung pagbibidyo na ako. Ito na po yung road to mo. Tuloy ko. Nag-uuga po. Ang ingay po sa likod. Wala na po yung kasama natin. Rockstar. Namin po sa likod. I am rockstar. Tapos yan. I am rockstar. Yung I'm rockstar. Oo, ano yan, oh? Alatin na mo, mama. Tubig na. Uy, talo na tayo dun. Tanga. Shortcut ng van. Doon tayo tatalo sa van. Unahin na pala yung tubig. Aray. Ay, busyat. Hindi pala tubig. Sky pala. Kaya bagang tubig na, oh. Ayan na, oh. Oo nga. Yan. Ah? Ayun po, tubig po. Ay, hindi. Wala pa na po. Siguro nanggagaling yan sa mother falls. Eh, gagaling yan sa mother packer. Uy, may kasabihan yung mother falls. Maler, 39. Bakit mother packer, ah? 39 kilometer. Malapit na. Ita 39? This way to Nia. Ita? Oo. Kanili na pala ito, kanili. Kanilero. Tulong akin, dede. Uy, kamusta ka mo? Hindi magdadrama po yung dalawa. Ang dalawa! Ang dalawa! Ay, nagsiklosula! Nagpapaita po sila. Tinigyan ng ingin. Ito si Cheche. Ako si Cheche. Pakaan sana kayo ng aso. Si BJ! Lagi nawakan si Chichi. Wawa naman, di pa nakain yun eh. Hinahawakan pa naman yung dalawang kamay. Kitang mo, BJ. Hindi. Ginano pa yung pong. Hindi. Nagput na naman yan. Oh my God! Ano pala yung sinasabi niyang canal thread? Tinagal ka pa, canal thread. Aning trail daw po to. Nasa baril na tayo. Ay, baril. Baler. Sabi po daw ni Kuya Ito'y baril. Ay, baril. Baler. Farm. Stop mo na. Wala pa nga tayo sa baler. Mama, ano yun? Ano yung tinatawag doon? Hindi pa nga ito. Ha? What? Ba yan? Ah, hanging trail. Hanging trail. Pag maunat ka.
Dito na po yung kasama natin. May nasa likod. Ang dami na naman ako mababalita sa classmate ko. Ah? Pumunta kami sa baler. Oo. Sa bahay ni teacher. Nice. Na ano kami. Pangag pag mo sasabihin. Ito ka nang gayon. Pag nalaman ay. Na baler? Hindi, na teacher. Nabaril po kami. Nabuha po ulit kami. Sino na klase yan sa baril? Ano sa baler? Medyo puto. Ano sabihin sa ano? Ito, wala. Bayan ni Tahimik na. teacher. Nagagalit na po. Sa